isa po talaga sa napakaganda kapag bumabiyahe po tayo papunta dito sa kanilang barangay, dito sa barangay Bungliw, ay talaga naman pong ayan oh, ang ganda po ng tanawin, presko po yung hangin, at syempre tahimik at malayo po tayo sa ingay ng mundo. Hi. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, pauwi na po kami galing sa barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, at babalik na kami sa aming mansyon sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, dahil dito po kami nagpasko sa barangay Bungliw, at ngayon naman doon naman po kami mag-New Year sa aming barangay. Opo, yes, you break it down you. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan, at syempre halakhakan. At ayun nga mga guys, nagbabay na si AV sa kanyang lolo at lula, at alas 5 pa lang ngayon ng umaga, pero kami nandito na nakagayak na. Tayo'y babiyahe na, pauwi na sa bayan, sa aming barangay, sa barangay Magsaysay. At ayan mga guys, ito po dito yung kanilang pantalan. Ayan oh, medyo madilim pa, pero talaga ganito po dito yung pagbiyahe dahil kailangang maaga dahil inhabol po ng mga nagmumotor yung tubig, at syempre para makabalik din sila dito ng tanghali. At ayan mga guys, automatic yung mga taga rito sa kanila ay maagang nagigising. Kung gusto nyo talaga makahabol sa pagsakay sa biyahe sa umaga, kailangan magising ka ng umaga at pumunta ka agad dito sa kanilang pantalan upang makahabol ka sa biyahe, dahil kung hindi, nako, kawawa ka. Dahil syempre kapag hindi ka nakasakay at may importante kang lakad, ayon, kawawa ka talaga. Iiyak ka sa piliw, sa ligid, dahil hindi ka makakahabol. Maliban na lang kung ikaw ay lalangoy. Kaya ayan, maagang nagigising yung mga tao dito kung talagang gusto ninyong sumama o bumiyahe. At ayan nga mga guys, biyahe na po tayo for today's video. Ayan, see you tomorrow. See you Lawang, see you barangay Magsaysay. Pauwi na po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, at mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, lalo na sa pamilya ng aking asawa. Guys, nag-enjoy po tayo doon sa ating pagbakasyon, sa ating pagpunta-punta doon. Ayan, nakipagsayawan tayo, nakipagkuntahan, kantahan, at syempre mga guys, nakigulo tayo doon. Ginulo natin yung barangay Bungliw for today's video. At ayan mga guys, tingnan ninyo, kapag ganyan may sasakay pa at may space pa naman o may lugar pa, pinapasakay talaga nila mga guys. So ganito po dito yung pagbiyahe. Ayan oh, napakaganda po ng kapaligiran. Ayan, ang ganda po ng tanawin. Makikita ninyo yung mga bahay-bahay na maliliit na mga bahay na yan. Ayan po ay pagawaan o gawaan ng alak na tatawag na maniyang. Ayan guys. Ano ba yung Tagalog ng manyang? Yan ba yung lambanog? Ayan, comment down below. Ayan mga guys, so ang ganda ng tanawin, refreshing yung tanawin. At ito dito guys, yung barangay Tarusan, Lawang, Northern Samar, yung karatig barangay ng barangay Bungliw. Ayan oh. So ganito po yung biyahe papunta sa bayan, sa mga riverside ng Lawang. Gumagamit po sila ng bangkang dimotor, at yung mga, ayan oh, yung mga barangay na dinadaanan, kapag nadaraan po yung mga sasakyang pandagat, yung mga bangkang dimotor, at mayroon diyang pwedeng inilululan po nila. Ganon din pabalik, yung mga tao bababa din mula sa sa sasakyan sa bangka, tapos ganon yung buhay nila dito guys. Simple lang po, pero maganda naman at medyo maayos naman. Ang concern ko lang guys dito sa kanilang barangay o dito sa mga barangay ng riverside ng bayan ng Lawang, Northern Samar, kapag panahon po na mayroong kalamidad o kaya emergency po, ayon, medyo delikado po, lalo na kapag yung mga kamag-anak natin dito o yung mga barangay, yung mga tao dito sa kanilang barangay na may sakit ay kailangang dalhin sa bayan. Yun po yung pahirapan, dahil syempre wala pong ibang ruta. Kung mayroon man, kailangan maglakad ng mahaba o matagal bago makarating ng proper. Pero guys, sa kabuuan, napakaganda po ng mga barangay dito sa riverside ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Mababait po yung mga tao, masiyahin, at syempre mga guys, ayun, namumuhay po sila ng payak at payapa.
for today's video. Nagugulo lang po yung kanilang buhay kapag tayo ay pumupunta dito. Tayo pang gumugulo. Ayan guys, syempre mga guys, kapag tayo pupunta po dito sa kanilang barangay, binubulabog po kasi natin sila. Isa po talaga sa napakaganda kapag bumabiyahe po tayo papunta dito sa kanilang barangay, dito sa barangay Bongleu, ay talaga naman pong, ayan oh, ang ganda po ng tanawin, presko po yung hangin, at syempre tahimik at malayo po tayo sa ingay ng mundo. At ayun nga mga guys, oh, ini-enjoy ni Evie yung kanyang biyahe at pahiga-higa na lang siya dyan at humihilay siya sa amin, at kapag naaalala niya, nagsasabi siya ng wish-wish, iihi siya kahit nakabiyahe yung motor. Opo, hindi na po siya umiihi sa diaper for today's video, at hindi na siya dakras. Opo. At then mga guys, pagkatapos ng humigit kumulang 1 oras na biyahe, nandito na tayo mga guys sa Lawang, at nagbubulaw na si Ibe. Mama, pagbayad na. Hi. Viral na naman.